Basa labas ay upuan dari. Putik. Ala, ala. Kuya ha, ikaw ha. Alang layo pa. Pasaway. Grabe. Ala, baha pa uli. Kuya ha. Saan na yun? Nagatulsik pa. Ikaw ka. Yan, puti pa yung dami ito. Dumaan kami ng baha. Aray, basa! Dumaan kami ng nyugan. May bakahan pa. Ngayon, maisa naman. Ay, nakaw. Ayan pa, oh. Baka may pagdaan naman. Ako naman. Sa langit, ang daan. O yan.
Pwede po kay Catherine Danico. Thank you po. Oh, yeah, sana all may pa-flower. Kaya pa? Alam ko yan. May card. Kilala mo? Hindi sure ko yan. Masend ko pa kaya ito. Baka mahaba na. Ah, grabe, layo pala. Akala ko. Ha? Tatawag sana kami. Sabi doon daw, diretso na. Anong meron?